tayo ditong nabili na Copper Mask Antimicrobial Face Mask. Version 5.0 na to. Ayan. Ang laman niya ay mayroong sticker. At ito na yung antimicrobial face mask. Tali. At ito ilalagay sa loob. So, assemble na natin to. Assemble. So, kailangan make sure na pantay. Saka mo ito ilalagay. Ayan. Tutupiin mo siya. Oops. Make sure na pag nilagay mo, pantay dito sa kabila. Ayan. Okay. Bali, yan ang mangyayari niyan. Tapos pa isa. Kinugi. Pwede mo siya ikabit ng ganyan. Dalawang sticker. Kasi ito dito. O isa lang. Pwede mo siya ikabit ng ganun. Or dalawa. Mas maganda yata pag dalawa. Siya. Just like that. At meron pa naman isa dito. May isa pa dito eh. Na siya. So ganyan lang siya ka-basic i-assemble. Para sure na hindi makapasok yung virus dito, pwede mo pang lagyan ng isa pang sticker. Kasi may sobra naman na isa. Natin itong isang to. Ayan. Okay. So, ayan. Okay na siya. Ayan ang labas, ito yung harap, and ito ang likod. My son works hard. At last, So ito pinakamasaya ang paglalagay ng sticker. So lagay natin tong sticker na red. Ikaw na mag-decide kung saan mo gusto maglagay ng sticker. So akin, pwedeng dito. You created a business. Right. Now Go. create videos for your business easily and instantly. Sit. With Video Create. Videos help you show off your products Alright. and unlock your sales. With hundreds of premium templates designed to get your videos performing their best. Plus unlimited stock clips, Green naman, custom green. animations, and smart editing tools. I to like make your message green here on this side. Just share your videos, get views, and watch business grow. Start Okay. a video with Video Create. Lagay natin yan. So, ito na ulit. Kabilang side. Magiging colorful na siya guys. Tapos maglalagay pa tayo dito. Yung blue.
like this blue. Alright, yan. Okay. Natitira pang dalawang block, so mamaya natin yung gagamitin. Oh my kulay, dito ko natagalaan. Doggy. Ito, copper. Yan, place natin siya dito. Yan. So, maganda na siya. Kaka 8 minutes na pala ako. Grabe ah. Ito, ilalagay natin sa loob. Pasok mo lang siya sa loob. Just like that. And pwede mo siyang gamitin. Pero wala pa yung tali. Assemble muna natin itong tali. So, itong pinakadulo, ilalagay mo lang siya dito sa loob. Pasok mo siya dyan. Tapos, adjust mo lang itong bilog. So, ayan na. Pasok mo lang siya. Adjust mo lang itong tali. Okay. Tapos, takay mo lang. Okay. Tapos, ayan, pwede mo na siyang sabit sa tenga. Pwede mo naman i-adjust na ito muna eh. Ayan. Medyo mahirap ipasok. Kasi bago pa eh. Mahirap ipasok kasi hindi ng butas. Oh, yan. Ayan. Hirap. Yun, pasok din. Na-shoot din sa bukas. Okay. So, ayan na siya. Ganda, di ba? Napakaganda. Okay siya. Makakahinga ka ng maluwag. Grabe.